Ayan po, good morning. Napuloy, good morning. At vlog natin ngayon ayaw magbaklas ng pinurmahan. Ayan, napuloy tatay. Magbaklas. Baklas ng porma poste. Nasabay ko tayo kasi may mahal dito. Ayun. Tao at ang pato. Kinis. Wala ko. Ano yan? Ano yan sa lalay mo? Makasali yan taas. Kape ka na bro? Put na. Muklat lang ako, wala po yung ano. Kaya si tatay, yung ako, walang mag-video. Baklas talaga. Walang balas. Agad. Huwagan mo lang. Huwag mo lang labas mo natin. Para kung mabigla man yan, sasabi mo lang. Ano mo na? Eh, natanggal. Katusok man ah. Yung kabila, walang bakal. Ang tali nito. Tali sa babae. Yan. Dahil mo puta, tigil ka. Alam mo ito na. Di. Yan, pinasok man yung binotos mo. Hindi, yung ano na. Nakatali sa bata. Ayan, may parang matang. Parang matang. Bantay. Yaring ko. Ano? Dito sa akin. Pinipot yung lalim. Huwag ka dyan, huwag ka dyan. Huwag ka na, maglang ang forma. Huwag ka dyan. Sabi nga lang forma na yan. Bakit ko na pulo yan. Yan baga. Parang may ulan. Guligan mo lang. Ulan talaga. Alay lang. Bungal. Ay, amoy. Talagang parang amo. Ngayon na tubig
Wala yun. Sunod, sunod. Ano ba ka? Binggit. Muna biyak tayan. Muna binggit. Ito na. Ha? Ito lang naman na kaya. Wala pang buto. Ewan nga pala mo. Normal na kahapon eh. Tatlo lang naman. At ito na po yung ano, na tanggalan, na nabuhusan. Oh, ganda. Oh. Sunod na po namin yung isa. Agang maaga. Wala pang ligo. Baklas na. Bagong gabot ng gad. Bakit? May ipit. Yun. Pula itim. Hindi nyo narudangan. Minimum lang yun.
dito.
Kaya ako rin kapilyado. Hindi ba tulugan pa rin ito? Ang loko. Hindi ito ulaan. Dali. Tanggalin ko na. Hindi naman kakabagsak. Ikot ko sana. No point. Last ball. Ayan, pangalawang poste. Mag-aalas 7 pa lang. Ito mo sa isa. Ito wala pa tong buhos. Hindi mo na pinapansin. Kulang pa ba pag-ibig na nalibos sa'yo? Ako na nga itiis ako. Pinagbitan kita ang bako. Hindi mo pa rin pansin ito. Sulap-sulap ka kita. Ano lang nangarila. Pagpalit ako ng nagatas na. Wapudan Namu ko na namumuro ko na.
Tensyonado, ulat din ako nang malaman patawarin mo ako sa lahat ng sa'yo. Pinagsisihan ko lahat. Natuwa para bang pag-ulasan, wala na rin sa isa ang makasama ka araw-araw, ang makapiling ka sa habang buhay. Huwag ka lang umalis, huwag ka lang ngayon, dito ka lang sa aking tabi.
pera? Oo. Pera gusto ko. Bukas na. Anong mo? Biyernes na. Ay, pera na talaga. Ayaw ko kain. Gusto ko pera. Alam mo. Bilisan nyo. Bilisan nyo. Bilisan nyo. Huwag ka nang aiyak. Bilisan nyo!
Pag pumasok ka dyan ay paglabas mo, mahal pa rin kita. Sa TV na lang wala kita. Kita sa piling ng iba. Sa baba. Pwede tayong paharap kung gada yan. Tama. Wah! Apo. Puro manungan Porma. Tumubod. Ay, na nakasungaw na.
Last ball. Matadak na ibot. Yun. Bulik ka na ng pato. Amo! Ano, overtime? Ha? Overtime? Overtime! Nagigising lang. Ayan. At tapos na. Ayan na. Isa, dalawa, tatlo. Tapos na. Siyempre, tapos na magbaklas, almusal na. Ang trabaho muna bago almusal. Ganun talaga. Nauna yung trabaho, tapos almusal, tapos ligo. At tapos, uwi muna ako sa bahay siguro. Kasi may gagawin din ako sa bahay. Try ko kung ano yung tema ngayon. Against the light. Tilo. Chip tilo. Lo. Uyat siguro tilo kagabi Kabulas ngot. Ba na tayo. Almusal namin. Vicente. Amo talaga baby beans. Tarot. 1 hour, 1 kick. Ha? Amo na talaga, 1 hour, 1 kick. Malupit. 1 hour, 1 day. Nakablog ka doon? Di mo na ako nag-vlog. Oh, tinamad din ako. Kala ko bayar ko. Ayan at bibili si Karot ng ulam namin tanghalian. Tilapia. Magkano po ito, Nay? Ay nang makaangan lang po. 100. Ang dami. Hindi na bay ka sa nga tali mo. Ayan si boss. Tumuka na si boss ng pambayad. Dito lang tayo bibili mga kapandisyon kasi punta tayo doon sa palengke, ganun din naman. Ay malinis na. At saka yan, so nandiyan pa yung vlog kay Parnillo kasi hindi pa din nag-vlog kasi gawa na nag-edit sa tayo. At bibili tayo ng dalawa. Ilang piraso? Tingnan mo yung isang balot yung magtapos natin. Hindi kasi yun. Ito na yung binabad. Kagabi lang po. Alapya. Yung kahapon si nanay inaanuhan ko to. Yung dalag. Oo. Tatlong piraso. Magkano? 400 4 na kilo 4 na kilo. Pinabili ko ng 700. Di ba kinuha sila? 200. Tuwang-tuwa sila. Dalawa pa. Tuwang-tuwa sila kasi mura daw. Wala bang kasili? Ayaw. Borerawan. Tinatay ko lang. Kinatay mo sa Oo. Kami lang Masarap kasi yun. kami lang kumain. Alright, so ito na yung sukli. 200 pesos. 100. Ilang piraso yun, Tol? Marami yata yun, Tom.